Giniba na. Yan. Ay mga parang Jason, magandang hapon po. Yun, galing pa na doon sa ano ni Pabayag Project kay Tricia. Sa temping natin 307. At ayun, itong tindahan na to. At nakakalungkot naman na ano pangyayari. Kasi sarado na yung tindahan at giniba na nila Papa. Wala na, sarado na. Tinanggal na. At itong tindahan na to, kasi magpapagawa ako ng kubo-kubo doon sa lupa namin, doon ni Ami, doon banda. Bali, yung iba tatanggalin, tapos bubuhatin na lang, ililipat na lang to, ililipat to doon sa lupa na yun. At may mga sinabihan na ako na tao na magbubuhat nito, kasi itong lupa na to natitirikan. Bali ano to, 969 ata yun, basta 960 plus square meter ito. Yan. Dati chinat ko yung lolo ko nito, na kasi lupa to ng lolo ko, yung tito nila mama, kung ibinibinta. Yun nga, sabi niya may bumibili na dito sa lupa na to. So, sabi ko sa kanya, kung magkapera ka ako na lang. Tapos sabi ko sa kanya, kung pumayag siya, hulug-hulugan ko. Sabi niya, ipunin ko raw muna yung pera. Pag maipon ko na yung pera, saka na raw ako sa kanya mag-chat. Hanggang doon yan, wala rito, hanggang doon sa may kubo na yun, pag ganyan. At binibinta niya sa akin to ng 400. Pero di pa raw nababayaran itong lupa na to. Pero ano na sila mama, na umalis na. Ayun, wala na silang tinda. Pero marami pa sanang laman yung tindahan na yan. Nandiyan pa nga sa loob. Yan yung binigay ni Ate Ching nung nag-birthday si Papa. Tapos nung nag-birthday rin si Mama, pinagsama nila, pinagnegosyo nila, napalago sana nila yun. Naparami sana yun nila. Kaso yun nga, pero di pa raw nababayaran. Kaso yung bumibili ay nagsisimula ng maglinis. Kaya nakapag-decide sila Papa na umalis na sila Mama. Bali yung bibili rin ng nito, yung bibili nito na lupa na to, kapatid ni Mama. Pero kung nagkaroon lang sana ako ng pera, gusto ko talaga itong mabili. Pero sabi ni nung lolo ko, tinanong ko, di pa naman raw nabibigyan. Yan. So kung sakali, at antay-antay ako kung talagang mabili nila yan. Malawak to eh. Maganda sana to. Gilid ng kalsada. Hanggang doon yan. Kahit ilang bahay yung pwedeng itirik dito. Siya, 2, 4. Kahit 8 bahay dito, maluwag pa. Ayan. Dumaan lang ako. Dumaan lang ako dito. Yung barber shop ni Single doon, nasa bahay niya. Doon na rin siya naggugupit. Giniba na. Ayan. Yan dito sa bahay. Oh, gibo sa ulaan. Kasi yan. Ay order. Ayan, gagawa si Papa ng Kasi ito dati yung vision ni Papa noon eh, nung bata pa kami. Gumagawa ng salasit, bambo salasit. Kaya binibilad lang muna, tinatanggalan ng mga yung balat ng kawayan. Tapos binibilad dapat yung matuyo talaga siya para matagal. Dito na yung gupitan ni Bonjing. Dito na rin yan mga gamit.
Kailan babayaran yung lupa? Nabayaran na, di pa? Di pa. Hindi mo alam? Sabi sa katapusan. Katapusan pa babayaran. Yan. Katapusan pa pala babayaran yung lupa. Yan sa mga tinda. Dito pa. Di na? Dito na pala yung mga paninda eh. Tinanggal. Dan, natubutang. Wala na pala. Yung laman doon. Asan man? Sari na? Dito daw sa rip. Pinasok mo na nila dito. Ito na. Ito yung mga paninda doon. Pinagtatanggal na ni mama. Yung mga sinigang, ketchup. Napalago sana nila yun, oh. Yung mga delata. Dami pa niyan. Sayang na. Kung di lang talaga ako napagastos na yung nagkasakit si Ami. Yung pera sana ng napanalunan sa challenge, pwede ko sana yun na i-down doon. Kasi gusto ko sana yung paghulog-hulugan nga yung bahay na yan. Ay yung lupa. Kasi maganda yung pisto niyan. Ngayon, siyempre inuna ko rin naman yung pag-abot kay Ami. Pero kung may mahiraman lang sana ako na pira, pwede pa yan. Kasi katapusan pa naman. Pero pag di nila yung nabayaran, sinasabi ng lolo ko, pag di rin nabayaran, pwede pa. Kapag may mahiraman ako na pira, na ganung halaga, pwede pang makuha yun kasi di pa naman nila babayaran. Sayang. Kung may mahiraman ako tapos doon na lang maghuhulog-hulog sa mahiraman ko, napakasayang no. Lupa niya maganda yung pisto. Tapos wala nang mapagtitindan kasi sila mama. Ayan. Ang tingnan ng bahay. Alam na, edit time. Time po. At merinda. Duman ako doon sa bahay. Dumaan ako. Ang tindahan. Ang tabi po, nakasamin doon, sobrang init. Sa tindahan, dumaan ako. Ayun. Nilipat na. Charger ko nak ng cold. Yung mga palinda, doon na harip. Doon na harip. Papabuhat na ngayon. Pero, bago buhatin yun, magano na. Ayusin muna kung saan banda yung lupa doon para papabakuran ko. Naka ka na nasukat naman doon. Nasukat na, pero yung pinakang kaya wala akong tanda. Walang mungon. Wala tayong tanda doon. At may mga inimbitahan na rin ako dito yung sinabihan ko na kagabi na baka ako makikipag may bayanihan magaganap. Okay naman na kanila. Kaso, sabi kay Papa, bago buhatin yun, magagalas cutter muna si Papa doon. Tapos papalagyan ko ng gripo ay tugsok doon. Nalagyan na bakod para magtanim-tanim si Papa. Pag linggo, pwede tayo doon. Magtambay. Yun ang natin. Yun yung... Basta abangan nila sa... Kaya nakatipid na ako kasi bubuhatin na lang yun. Maganda sana yung gagawin ni Papa doon na nakubo-kubo. Kaso, yun na muna. Sayang naman nung tindahan kong gibain. Bubuhatin na lang yun. Hindi naman. Kasi naunahan tayo doon sa Pero, kasi nilalakad pa yung lupa eh. Hindi, I mean, Sayang. sobrang heartbroken kami. Hindi. Siyempre, ang iisipin mo lang is hindi talaga yun para sa atin. Kasi kahit anong parang pilit natin talaga, parang hindi mo may imagine talagang kung kakayanin talaga eh. Kumbaga hanggang imagine lang talaga na yung
Basta, sobrang haba po kasi ng kwento mo. Siguro, ang hirap. Kasi yun nga, kahit ganun yung pinagdadaanan namin nung nakaraan is, yun, tinry talaga namin mag-enjoy yung swimming yun. Timing na timing yun, yung swimming, pa-swimming ni Kuya Bern. Yun, sobrang kahit may pinagdadaanan kami nun. Yun, hanggang ngayon, pero walang magagawa kundi tanggapin ang mga bagay-bagay. Kaya nga pinilit ko si mama noon na ano, Sumama. si mama mag-swimming para Pero yung, malibang. pero si Papa mo talaga yung, Ano naman? hindi talaga. Kasi yun, wala na silang tindahan. Doon talaga, kung di lang talaga nagkasakit si Aming yung pera na dun sa challenge, yun talaga yung plano ko dun, yung lupa na yun, ida-down ko na yun dun sa ano. Kaso, mas inuna ko yung ano, pagpagamot sa kanya. Yun nga yung nakaka-frustrate dun kasi sana lupa na nila. Napunta pa sa akin. Tapos, sobrang nakakalungkot lang kasi yung kabuhayan niya nung magulang niya, yung kapatid niya, yung barbershop. As in talaga, wala. So, hanggang katapusan pa pala, di pa naman nababayaran eh. Akala ko nabayaran na nila. Parang? Naglilinis na sila dun. Mm. Wala. Kahit anong gawin natin hanggang katapusan, wala tayong kukuhang pera. Ipapaano na natin, malay mo, hindi talaga yung para sa inyo. May mga bagay na nakalaan sa mga tao. Pag hindi talaga nagpasa'yo, ibig sabihin, hindi yan para sa'yo. May best para sa'yo na ibibigay. At ilang bahay yung isortan sa'yo doon. Gilid kalsada, di natutubigan. Nakakalungkot man, kaso kailangan move forward. Paano naman ang kalida? Bakit napunta din yung usapan? Ayun. Yun, sa lupa. Ay, yung kubo nga pala. Yung tindahan po kasi nila, kung nakita nyo sa mga vlog, yung barbershop doon, tinanggal na po. Pero yung kubo ng tindahan, yun po yung suggestion niya. Suggestion din ng magulang nila, imbis na gibain, iyan na lang po. Kukunin yung yung bubong, haligi, ganyan. Papalitan ko na lang ng dingding yan. Ililipat po dun sa sa na-invest din namin pong lupa doon. Kaya, yun nga. Basta yun? Nabigla lang ang lahat. At yun, mag-move on na lang si mama. Isa lang ngayon, nagsiswimming nga ngayon. Malibang-libang. At ako mag-edit na rin. At yun, update ko lang yun kasi yung business na yun, kayang bilinag ko. Kasi yung business nga, yan yung binigay nung sponsor ko kay mama nung nag-birthday siya at kay papa. Napalago nila. Kaya in-update ko na nung napalago nila mama na binigay mo ay mawawala na po. Kasi wala na. Wala na po yung tindahan. Wala na. Tapos yung siya yung binanag ko. Sabi ko, in-offer ko na dito muna ilagay kasi mapapalayo sila mama kung dito na naman. Kasi may nagagawa-gawa sila ng mga bilao. Kaya yun, sabi ni mama, pang sarili na lang nila yun. Kumbaga, halip na bibili sila, Yun na lang. yun na lang. Oo. Pang sarili na lang yun sa bahay. Tapos, may nag-order kay Papa. Babalik si Papa sa paggawa ng upuan sa bamboo. May nag-order na doon. At bibili nga ako nung nung pang sunog. Lotus. Kay Papa. Regalo. Sabi ko nga, i-business na natin yun. Tapos pumili tayo ng mga kawayan. At tingnan na muna ni Papa. Ayun. At may malay mo. Sabi ko nga kay Papa, gumawa kasi yung pabahay project. Pagkatapos, tapos bumibili ng mga upuan, doon na lang kukuha sa bahay. Yan. Nga, nil-update ko lang yung kabli, nagkupo.
Ayan, bye-bye, love you all.